Mga beshies, I hope that you're gonna watch this video up until the end kasi madaming information. Lalo na sa inyo na nangangarap na maging cabin crew, magstay kayo hanggang doon. This is GAIL once again and welcome back to my YouTube channel. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Interesting day, lalo na sa mga aspiring cabin crew out there. Today, we are going to be discussing about the benefits of working with Qatar Airways as a cabin crew. So, alam ko marami sa inyo nag-wonder, marami siguro kayong mga tanong sa isip nyo. Ano kayang mga nakukuha ng cabin crew? Middle East Airline, to be specific, Qatar Airways. Ano kaya sahod nila? Bakit kaya ang dami nilang nabibili? Mga branded bags, mga branded na sapatos, mga mamahaling alahas, relo, nakakapag-invest sila sa mga condominiums, nakakabili ng bahay, nasasakyan. Ibubulgar ko sa inyong lahat kung ano yung mga benefits na kukuha namin sa mga international cabin crew. To be specific, Qatar Airways Cabin Crew. Magiging interesting to. Baka kiligin kayo sa mga maririnig nyo today. Before natin simulan yung video natin, I demand na mag-subscribe kayo sa channel ni Beshi. Kung nagtataka kayo bakit ako nakatayo ngayon, masakit yung likod ko. Hindi ko rin po nagkakaroon ako ng withdrawal sa flying. Nagka-disc bulge ako. L something yun, L5 at saka may isa pa. Basta yun! Hey! Slip disc. Mamaya upo ako. Kasi pag sobrang tayo naman, masakit din. Pag sobrang upo, sobrang sakit din. So, before we begin with the video, guys, I would like to officially announce that I am no longer a part of Qatar Airways. I am no longer cabin crew. I am back in the Philippines and currently I'm focusing on vlogging. Hindi pa ako ready mag-work for the meantime. So ito muna yung ine-enjoy ko, vlogging. Mag-subscribe kayo sa channel ni Mamshi. Loyal subscribers out there! Yung mga sasamahan ako from day 1 na parang 50 subscribers pa lang ako. Ngayon nasa 400 na siya. And I'm super grateful. 400 lang yan sa mata ng marami pero para sa akin, sobrang dami na yan. Sobrang grateful na ako dyan. Whatever it is na pinupost ko sa content ko, sobrang pinaghirapan ko yan. Pinagpupuyatan ko yung pag-edit niya. So, ayun na nga guys, subscribe on the channel, comment kung meron kayong mga questions na hindi ko madidiscuss dito, like the video. Alright, so let's begin guys. Don't forget to grab your chips or may popcorn kayo dyan, or drinks, soft drinks or juice. Ako water lang, masaya na ako dyan. And we'll begin with the video. So, first off, ano ba yung isa sa mga benefits na interesado yung mga tao, yung mga nag-a-aspire na maging cabin crew one day? Of course, ako noon ang gusto ko talaga is salary. Salary and travel. Yan ang pinaka-importante sa lahat para sa akin. Bakit ako nag-apply as a cabin crew? Apart from, I'm trying to like escape sa mga family issues dito. Parang gusto ko maging independent on my own. So, isa din yun sa mga reason. Kung mapapanood to ng daddy ko, wala lang to dad. Okay lang yan. So, number 1, salary. When I arrived in Qatar Airways, meron kaming welcome bonus na 2,000 reals. Estimate lang to ha, kasi hindi ko na alam kung ano yung exchange rate ngayon sa Qatar. Pero sabihin natin mga 13.50. So, 2,000 reals multiplied by 13.50. Estimate lang ha. So, mga 27,000 pesos. $530. So, ito is welcome nila yan if in case na wala kang budget para sa sarili mo. Kasi mahal din ang cost of living sa Qatar. Mas mahal sila compared dito. Lalo yung mga basic needs mo, yung mga pagkain, ganyan. Mas mahal sa kanila. Ang mura sa kanila is mga gadgets. Yun. And then, meron kayong training for 2 months na libre din. It's free. Wala kayong babayaran. As for the basic naman, we get 3,800 reals. So, nasa contract mo yan. And during the training, pumapatak na din yung basic salary nyo, which is equivalent to
3,800 reals multiply by, sabihin lang natin 13.50. Estimate lang to ha. So, it's 51,300 pesos in a month. Or, mga $1,000. So, save ka dyan. Ayan ang makukuha mo. Magkaroon ka man ng flights or wala. And then, parang yearly, mag-i-increase siya ng 100 reals. Parang ganon, based on my experience. Pero, I think nag-i-increase din siya. Depende rin yata sa position mo. Na-promote ako. Kasi ako parang nagkaroon ng butal na 15 eh. Yung sinasahod ko nun na basic is from 3,800 naging 4,715 reals in 5 years. So, paano nga ba sumasahod ang cabin crew? Bakit lumalaki ng ganun yung sweldo nila? Paano nga ba yung salary namin kino-compute? So, meron tayong tinatawag na basic salary plus flying hours plus allowance equals yung salary mo for that month. Ano nga ba yung flying hours? Ito yung hours na nilipad mo sa mga destinations mo in total sa isang buwan. So kami kasi, ang cutoff namin is, let's say, ngayon January. Magsa-start yan January 6 hanggang February 5. So yung flights mo from January 6 until February 5, ayan yung bibilangin ngayon ng office. Kung ilang hours yung lilipad mo para ma-accumulate mo yung sahod mo. So let's say, meron kang, sabihin natin, meron kang flight ng papunta ng Frankfurt. So let's say, 6 hours yung Frankfurt. So 6, let's say, lumipad ka din ng Manila. Plus, let's say, 9 hours yung Manila this time. Let's say, China. Sabihin natin, 10 hours yung China. Tapos, let's say, lumipad ka ng India. Sabihin natin, 5 hours ang India. Equals 30 hours. So, ito yung nilipad mo. Sabihin lang natin, ito siya. Ito yung may mga layover ha. Walang turnarounds pa. Kasi, sorry, may dalawang klase kasi ng mga lipad. Layovers, ito yung mga magsistay ka dun sa hotel. Matutulog ka, pwede ka lumabas. Masarap dito. Pag nahuli ka nila, papagulan nila yung picture lalo na pag natanggal to. And yung isa is turn around. Yung mga flight na 2 hours lang, 3 hours, ganyan. Kasi Oman. Oman is 2-hour flight lang yan. So, pagpunta mo ng Oman, baba mo yung mga pasahero mo, and then isakay mo ulit yung mga pasahero mo, pabalik naman ng Doha. So, babalik ka ng base. Ayun yung turn around. Meaning, nasa base ka lang. Ang flying hours ko kasi, nung nag-start ako, is 50 reals per 1 hour. So, kapag minultiply mo yung 30 to 50, 30 hours multiplied by 50 is equivalent to 1,500 reals. So, this is just the flying hours. So, since yung apat na lipad mo na yon, Manila, ano yung sinabi ko, Frankfurt, China, and India, lahat sila layover, meron ka pa nga yung allowance. Ang allowance naman, hindi ko siya ma-share sa inyo kasi ang allowance depende sa destination mo. And hindi ko na maalala kung ano yung mga allowance na yun. Pero depende sa bansa yan. Like sa Manila, nasa 250 reals lang ata. So let's say, estimate lang ha. Plus i-add natin yung basic na 3,800. So meron na akong 5,300 reals without the allowance pa yan. So ang allowance, pumapalo lang yan kapag meron kang layover. Ang mga turn-around flights, hindi ka mabibigyan ng allowance kasi hindi ka naman nag-stay sa hotel. Ang allowance kasi, binibigay yan pang kain mo, pang drinks mo, yung mga ganon, for your basic needs kapag nasa ibang bansa ka. I-add natin ha. So, let's say Manila, 250 reals. And sa Frankfurt, let's say 330 reals. Sa India, sabihin natin mga 200 reals. Sa China, sabihin natin 200 reals lang siya. Estimate lang yung mga allowance yan, pero mga ganun lang din naman kasi siya nag-range. Hindi naman kayo makabit ng 500 per bansa per layover 6,280. Apat na layover lang yan ha. Sa isang buwan kasi, nagkakaroon kami maximum of 6 layovers, 6 or 8 layovers in a month. Tapos, meron pa yung mga turnarounds. So, imagine ilang hours kami. 6,280. I-multiply ko ngayon yan sa, so, 13.50. Ito ngayon sinahod ko sa isang buwan. 84,780 pesos. So, imagine, 30 hours lang to, 84,000 na yan. I-compute natin ngayon kung ano yung usually hours ko nung nasa economy pa ako. So, let's say, 130 hours. Ito yung total hours na nilipad ko sa isang buwan. I-multiply natin siya ngayon sa 50. So, 6,500 reals na yan in 1 month. Tapos, i-add pa natin yung basic ko, which is yung 3,800. Economy pa to ha, hindi pa ako business class ito. So, meron na akong 10,300. Kung i-add ko pa dyan, sabihin natin meron akong 6 na layover. I-add ko estimate based sa experience ko. Sabihin natin meron akong, siguro meron akong 1,800 reals na allowance. So, eto ngayon yung sahod ko for 1 month.
12,100 reals. I-multiply natin ngayon sa peso, which is 13.50. 163,350 pesos yung kinikita ko sa isang buwan. So, ayun yung kinikita, estimate, ng mga economy crew sa mga nasa likod. So, iba na yung sahod ko. Gusto nyo bang malaman kung magkano yung sinasahod ko? Ito yung sample ng payslip ko, pero this was taken May of 2018 para kung makikita nyo sa upper left-hand side. So, just below it nakalagay earnings, and sa baba no makikita nyo nakalagay is basic pay. Basic pay meaning yung basic salary ko, nakalagay na dito is 4,600 na siya kasi nag-increase na. 2015 ako pumasok ng Qatar Airways. So, just below it nakalagay hotel meal allowance. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na layover allowance. Imagine, pumalo siya ng 2,643. So, based sa experience ko, umabot ako nito ng mga 130 to 140 hours sa isang buwan na lipad. And just below it, nakalagay is hourly flying pay, 7,090 reals. And just below it, nakalagay hourly overtime. So, itong overtime pay na to, makikita mo lang yan dyan once a year. Panoorin nyo tong video hanggang dulo kasi explain ko yan sa inyo. Like thoroughly. And then just below it, ayan na yung total earnings mo. Pero, on the right hand side, sa screen nyo, nakalagay deductions. Ito yung ibabawas pa sa 16,535 reals na supposedly salary mo. ADSL deduction, mamaya i-explain ko din yan sa inyo. Panoorin nyo yung video hanggang dulo din, i-explain ko kung bakit merong deduction dyan. And just below it, nakalagay payment details. Andito na lahat yung bangko mo, yung account number mo sa company, and ito na yung final na marireceive mo para sa buwan na yun. 16,318. Ayan na yung sahod ko sa loob ng isang buwan as an economy crew sa Qatar Airways. Alam niyo ba na meron ng required number of hours within a year? Kasi yung health mo na apektuhan eh. Ang required lang dapat supposedly is to 1,000 hours na isang taon. Pero lumalagpas kami, umaabot kami ng 1,300 hours, 1,500 hours. Diyan ngayon pumapasok ang isa pang benefit ng Qatar Airways, which is actually, hindi naman siya benefit kasi pinaghirapan mo naman yun. Doon ngayon pumapasok yung overtime pay. So, let's say, 1,000 required by law. Pag lumagpas ka doon, let's say, 500 hours. Yung 500 hours na yan, ayan ngayon yung magiging overtime pay mo. For economy, noon, naaalala ko, yung 500 na yan, imumultiply ngayon siya sa 77, nung economy crew pa ako ha, 77 reals. So, imagine, 500 hours, imultiply mo ngayon yan sa 77 reals equals 38,500 reals. I-multiply ko ngayon yan sa 13.50. Ayan na equivalent sa peso ha. 13.50 pesos. 750 pesos ang overtime pay mo para sa taon na yon. Dahil lumagpas ka dun sa required na 1,000 lang supposedly. Pero binago na yan. Talagang ni-require na ng IATA. Baka IATA? So sorry, nakalimutan ko na dapat 1,000 hours lang in a year. Kung lalagpas man hanggang 1,200 hours lang siya. Meron ka pa rin, no? Pag lumagpas ka pa rin, meron kang 200 hours na overtime pay na ibibigay sa inyo. So, yun, isa sa mga benefits. So, I don't think it's benefits. Naging benefits na siya dahil ang laki ng halaga ng mukhang benefit siya. Pero hindi, pinaghirapan mo yung tinrabaho mo yun. Kasalanan ng airline yun na lumagpas ka, actually. So, anyway, not really sure kung medyo na-gets nyo kasi minsan hindi ako marunong mag-discuss or mag-explain. Pero sana naiintindihan nyo siya. Kung hindi nyo siya naiintindihan, please feel free na mag-comment. Gusto nyo ba malaman kung magkano yung sinasahod ko? Kasi, umalis ako ng Qatar Airways. Ang basic ko na is 4,715. Tapos, per hour ko na from 50 naging 55 siya. Pumapalo ako noon ng bago na alis yung EASA. Pumapalo ako mga 120 hours. 120 hours, multiply natin by 55. Equals to 6,600 plus yung 4,715 reals na basic ko plus let's say may allowance ako ng mga 2,000 reals. Estimate lang ha. So, ganyan. Kasi kapag naging business class cabin crew ka, napaka-rare na meron kang turnaround flights. Ang rare ko na nagkakaroon siguro sa isang buwan, minsan wala. Puro layover na siya. So, imagine yung allowance ko. Minsan pumapalo pa ng 2,200 yan. So, 13,315 times 13.50 179,752 and 50 cents yung sinasahod ko. Ito na yung, siguro ito na yung pinakamataas nung bago ko umalis. 179. Pero before, umalo ako dati ng 17,000 reals. 17,000 reals times
13.50. 220,500. Sobrang sagad na sagad talaga yung hours ko noon. 120 hours, 130 hours, na 140 hours na ako sa isang buwan. So talagang babawian yung katawan ko. Another benefit you get is once you arrive in Doha, you have free accommodation. Wala kang babayaran na kahit ano. Maximum of 3 occupants sa isang flat. Swerte ko kasi pagdating ko, dalawahan lang. Ayoko ng tatluhan talaga. Never. Kasi dalawa nga lang, minsan nakukonsumi ka na. Kasi meron talagang mga instances na makapal yung mukha ng kabahay mo. Sorry for the word, pero hindi talaga maghuhugas ng plato for 1 week. Hindi na lang parating na yung uod, gumagapang na papunta doon. Hindi na binigyan. Sakit talaga sa ulo kasi sobrang OC ko. Parang na-anxiety ako kapag ganun. Minsan, na-anxiety din ako na sabihin sa kanya. Kasi ayoko rin naman na magkaroon ng conflict. Kasi kayo na nga lang dalawa sa bahay, mayroon pang awkwardness, diba? So, ang nangyayari, ako na lang lahat gagawa para wala na ng conflict. Pero, swerte ako sa naging kabahay ko. May moment na hindi niya naliligpit. Supervisor yung naging kabahay ko nitong bago ko umalis. So, naiintindihan ko naman kasi mas marami sila talagang flying hours kasi parang konti yung mga supervisor at the time. Madami nag-resign. Maraming umalis, maraming mga natanggal, and all this shit. May moments lang na parang napabother ko kasi 5 araw na nandun yung plato niya. May 1 time or twice pa nga na ako na naghugas. Tapos syempre, pag hinugasan mo, ibig sabihin, ang dating nun is, nairita ka. So, nandun na naman yung awkwardness. So, magsusorry naman siya, ganyan, mag-apologize yun. Kasi nakakaintindihan kami, same age kami eh. Hindi naman yung meant. Kasi ako hindi ganun. Mag-iwan ako ng plato siguro 1 araw, 2 araw lang. Kasi sobrang pagod na pagod. Pero I make sure na malinis talaga. And ako lang yung naglilinis talaga ng lababo. Yung gusto kumikinang siya, bawal yung libab. Yan, I see to it. Lahat makinang talaga sa bahay. Ipapakita ko sa inyo, mapapakita ko ng clip. O, diba, bongga? Ayan yung accommodation ko, ito yung room ko. So, hindi ito yung original na room ko nung dumating ako sa Qatar Airways. Luma yung na-transferan ko. Tapos, bagong gawa itong building na to. Itong building na to, is building na talaga ng Qatar Airways. Yan, yung mga before, nirerentahan lang nila yung buong building na yon. Ito, sa Qatar Airways talaga. So, sorry kasi wala akong clip nung mga amenities nila, like yung pool, like yung gym, like yung squash na, ewan ko, basta yung sports na yung hinahampas mo sa yung bola. Ganun, na nakunan eh. Sa accommodation, separate ang boys sa girls. So, sa mga conservative dyan, you don't have to worry about anything. Pwedeng bumisita, yung mga kaibigan nyo, yung mga kaibigan kayo lalaki, or mga baklita. Ganyan, marami doon. Ako maraming besh doon. Qatar Airways. Kakatuwa! I love gaming! So, marami sila. Pwede ka magpabisita. Ang inaalaw lang nila, yung may mga RP. Even if hindi pa yan taga Qatar Airways, even if sa ibang company yan, so long as meron silang RP, yung resident permit, inaalaw sila. Dati inaalaw yung mga may passport eh. So, masakit yung likod ko. Kaso, pag umupo ko, adjust ko na naman yung camera. So, tiis ganda. Tinanggal na yun yung mga passport holder. Kailangan may RP na sila. So, the only thing is, dapat naka-day off ka or dapat hindi pa siya pasok dun sa minimum rest mo. So, i-discuss ko din yan. Mga restrictions or mga disadvantages working with Qatar Airways. So, abangan nyo yan. Click the notification bell kung gusto nyo malaman ko ano yung mga kakairitang bagay sa Qatar Airways. Ang next na benefit, free electricity, mga water bills mo, covered yan ng company. So, you don't have to pay for anything except for one thing, Wi-Fi. So, ikaw ang mag-e-enroll dyan, ikaw ang mag-a-apply sa provider. Pero pinaalam ko sa office, kailangan mo pa ipaalam sa office, meron ka pang fill up ng mga form. And then, magiging salary deduction yan. I think, at that time, ang choice lang, I'm not sure, hindi ko na maalala, is salary deduction, which is so much easier kasi diretso na nilang ibabawas. Hindi mo na kailangan pumunta pa doon, magbayad. So, nag-share kami doon nung kabahay ko kasi ako yung nag-apply. Wala pa siya noon, wala pa kabahay noon. So, nakiusap siya na, pwedeng share kami. Of course, by all means, kasi malakas naman yung internet nila doon in all fairness. And para mas tipid ako sa wifi, di ba? So, tig 100 something reals kami. So, the next one is, we have coasters. Ito yung mga bus na nagpipick up sa amin to bring us to the office. And then, after ng flight namin, ayan na yan sa labas, mga kapila. Madaming bus, maraming coasters. Depende kung saan yung accommodation mo. Mga tauka-tauka yan sila eh. We are not required na sumabay sa bus. Pwede kami mag-taxi. Kasi naman, hindi naman sa lahat ng oras din magigising ka ng sobrang aga. May moment na pagod ka talaga sa lipad. Agad nakaka-adjust ng katawan mo. Na-overslept ka. So, pwede ka mag-cab. You can take a taxi or you can take a limousine as long as meron siyang tatak na limousine siya. Hindi ka na papawisan kasi meron na magpipick up na bus. Hindi ka na mahihirapang pumara. Kasi as much as possible, ayaw nila yung na-expose yung uniform sa kalsada. Hindi ka pwedeng lumabas ng accommodation mo nang naka-uniform
bumili sa tindahan. No. That's a big no. So, kung magta-taxi ka man, i-order mo yung taxi mo as much as possible. Kung pwedeng doon ka lang sa accommodation mo, dapat mas maganda na meron kang contact. Pero pwede ka naman maglakad, malapit lang sa accommodation mo para pumara ng mga taxi or yung mga limousine. Marami naman dun eh. One of the benefits working as a flight attendant for Qatar Airways is during the layover, you have your own room. So, solo mo siya. Unlike sa ibang airlines na sharing, di ba? Yung mga low-cost airline na sharing sila ng kwarto. Hindi ko lang alam dito sa ibang mga airlines kung sharing din sila or solo sila. Pero Qatar Airways, you make sure na well-rested ka talaga kasi talagang sobrang habaan yung lipad. And hindi biro yung trabaho. Hindi biro. Kung dati naisip ko gusto ko maging flight attendant dahil napaka-glamorous. Lalakad-lakad ka sa cabin. Pasok na, okay na, may sahod ka na 100,000. Hindi talaga. So, solo mo yung room mo, walang i-istorbo sa'yo, sobrang yung privacy nandoon sa'yo. Another thing is, you get to have discounts sa hotel. So, there are hotels that they give discounts for alcohol sa mga bars, ganyan. Pero, may mga ibang hotels naman na hindi sila nagbibigay ng discount. So, merong mga hotels kasi na may issue sila sa alcohol eh. Kasi, madaming alcoholic na cabin crew. Maraming gusto uminom. Kasi, hindi kami pwede uminom. So, maraming alcoholic na cabin crew. Dahil sabi ko sa malakas uminom mga Indian, yan, Pakistan. Malakas talaga. Yan yung so far sa experience ko ha, mga Asians. Malakas din yung mga European, pero mas malakas yung mga Indian at Pakistan. Once mag-land yan, hanap agad yan mga alcohol. Sa discount nila, siguro nalulugi yung hotel. So, may mga hotel na hindi na nila accommodate yung discount for cabin crew. And one of the benefits as well is, we get discount sa mga hotel kung mag-check-in ka. You can check sa office. Meron kaming application. I'm not sure if it only applies sa Doha yung application na yun. Pero if ever na hindi ka sure, you can always inquire sa welfare. Tanong mo lang sila kung ano yung mga hotels na meron tayong discount sa iba't ibang bansa. So, may mga partner hotels, may mga partner limousines din tayo sa iba't ibang bansa. Limousines yung mga car services. May mga partner airlines din tayo. We get discounts sa mga restaurants. Ibigay mo lang yung ID mo. Ipapakita mo lang sa kanila. I-apply nila yung discounts. Pero it doesn't apply sa lahat ng restaurants. Of course, hindi siya nag-apply sa lahat ng hotels. So, you have to inquire sa office kung ano yung mga merchants na yun. So, another benefit is we get 20% discounts sa Hamad International Airport, sa airport natin mismo. May mga airports din na meron tayong discount, pero based on my experience, mga 10% lang yan to 15%. Most of the time, 10% ka lang siya. Sa Doha, we get 20%. O, diba? Ang saya. So, pag uwi ka pa sa lubong mo, bigyan ng chocolates, mga toys, meron doon, mga shades, kung ano kailangan mo, mga alahas din doon. 20%, ipakita mo lang yung ID mo, i-apply na lang yung discount for you. Of course, ang pinakagusto ng lahat, tickets. Yes, we do have unlimited tickets for us and for our immediate family. So, meron tayong dalawang tinatawag na ticket. You have ID50 and ID90. ID50 siya, meaning 50% lang ng ticket yung babayaran mo. So, ito mas mataas yung chance na confirmed yung ticket mo kasi mas mataas yung binayaran mo. The other one is ID90, meaning 10% lang no ticket, nung price ng ticket yung binabayaran mo. So, ito, mas malabong makasakay ka. We call ourselves chance passengers. Ayan. So, makakasakay ka lang kung merong available seats. Maganda kung hindi peak season ka mag-travel kasi madaming seats available. Nakaka-stress siya, lalo na kung gagamitin mo siya para sa sarili mo kasi hindi mo maplano na maayos yung vacation mo. Kung para sa family mo naman, nakaka-stress kasi paano kung nasa lipad ka, tapos hindi sila, na-offload sila kasi walang space, walang seat na available. Sino magre-rebook sa kanila? Kapag ka nag-stay, na-offload yung family member mo within 24 hours, hindi sila nakasakay ulit, parang ikaw yata yung mapapahamak kung i-report ka ng ground staff. Based to sa experience ko, nung na-offload yung boyfriend ng friend ko na bakla, ang ginawa niya, nag-exit na lang siya. Kasi punta dapat siya ng New York ba, if I'm not mistaken, o Los Angeles. Ang tagal na niya sa airport, parang more than 24 hours na siya. Tapos siguro nagiging considerate lang yung ground staff. Kasi mali din kasi peak season. Peak season yung pinili nila, so hindi talaga siya makasakay. Sabi sa kanya ng ground staff, you have to exit the country or your friend will get in trouble. Kasi papatawag sa office niya yun, yung nag-book ng ticket sa kanya, which is yung kapatid ng friend ko na bakla. So, ang ginawa niya, syempre, na mapahamak yung kapatid. At nag-exit na lang siya sa Maldives. So, nag-stay siya, imagine, napabakasyon siya mag-isa niya sa Maldives. And ang ending, bumili na lang siya ng full fare ticket papunta ng US. So, imagine the hassle that he has to go through. And one of the benefits is hindi lang yung ticket for your immediate family. Meron din kami tinatawag na privilege pass
or yung tinatawag na buddy pass. So, same din siya, same amount, pero hindi kayo priority. Kung halimbawa merong booking for immediate family, tapos meron din booking for bypass, mauuna ang family bago ang bypass. Buddy pass. So, ang buddy pass, medyo nakakatakot yan kung magta-travel sila ng peak season kasi malabo, makasakay sila. Talagang risk yan. Nakakatakot yan. So, as much as possible. Alam mo, hindi ako madamot. Hindi talaga ako madamot, pero hindi ako, like, namimigay ng ticket. Hindi ko ini-inform yung mga friends ko. Kasi, alam ko yung pagdadaanan nila din. Hindi lang yung pagdadaanan ko, yung pagdadaanan nila. Yung stress nila. But above all, is yung stress na, dito, yung stress na mararamdaman ko. Kasi, ano ako yung maawain ako. Ayoko nang mayroong nasasaktan kahit na sino sa pamilya ko or sa kaibigan ko. Imagine yung pinagdadaanan nila habang lumilipad ka, hindi mo sila matulungan dahil hindi mo alam kung ano nangyayari, kung nakasakay na or anything. So, yun, siya yung stress na, shit, kailangan mo i-rebook ulit. Merong halipad na gagawin, hindi mo agad maasikaso. Tapos, magkakaroon pa kayo ng tampuhan. Yung mga ganun ba? Kasi nag-away kami. Imagine, kapatid ko rin, nag-away kami kasi hindi ko agad mabook. Kasi may lipad ako. Tapos, nagalit siya sa akin. Hindi na yung situation mo. Yun ang din hirap eh. Kasi even yung family mo nga, hindi ka nag-intindihan eh, diba? So, hindi ko siya as much as possible, hindi ko siya pinamimigay kasi sobrang stressful. Tapos, gusto ko nila mag-travel ng peak season. Eh, kamusta naman? Oh, hell! Even ako, ilang beses ako na-offload. Na-offload ako going home to Manila. Minsan lang ako umuwi. Siguro once a year lang. Or twice a year lang. Sa Qatar lang ako palagi. So, ayan. I-check ko ngayon kung pang ilan na ako. 40 yung nakabook na staff. Tapos, pang 11 ako. Available na seats 8. 4 sa economy and 4 sa business class. So, so ayun. Tiwala na lang. Hintay-hintay. Magbe-message yan sila 1 hour before ng departure. Pero, ayun. Sana makasakay. Lagay lang natin siya dito. Ano bang madami? Hindi naman madami yan. Unti lang yan. Hindi lang maayos yung pagkakatupi. Sabi ni Kuya, traffic daw. On the way to the airport. That's our Uber for today. 44 degrees Celsius. Sobrang init. Parang ka nasa loob ng sauna. So, ito OOTD natin. Same as yesterday. Hinhanger ko lang siya sa cabinet. Tapos parang pinlunch ka ulit siya kaunti. OOTD ni Mayor. Kasi nagme-message kung offloaded ulit ako or makakasakay ba ako or unloaded. Yung pa. GAIL. Sinong dakila? Gate number 3. Ang dami sasakyan. Dahil hindi pa nagde-text. So, imagine yung stress mo kasi gigising ka, nag-impake ka. Tapos, ang day off mo, 3 lang or 4 days lang. So, nabawasan ka na ng isang araw. So, hindi ko nire-risk yung kahit 3 days lang. Kasi, papunta pa lang, halos isang araw na yun, 10 hours, 9 hours na lipad, pa Manila. Tapos, yung buong araw na yun, itutulog mo na lang. So, parang isang araw ka lang din doon, the next day, ililipad mo na yan. Diba? So, might as well just stay in Doha kaysa hindi ka makabalik ng Doha. Warning letter ka sa office. Another benefits na makukuha nyo sa Qatar Airways as a cabin crew is you can bid your favorite destinations. 10 favorite destinations, pwede mo siyang i-bid. But it doesn't mean na kapag bid mo siya, makukuha mo siya lahat. Minsan 3, minsan 4 na destinations na binid mo na ibibigay sa'yo. But of course, it doesn't happen all the time. Pero kung 10 yung binid mo, nabigay sa'yo 3, ay, thank you ka na doon, besh. Another benefit is meron tayong 1 confirmed ticket in a year. We call it the annual ticket. Kahit saan mo siya i-book, over 160 destinations worldwide. Confirmed ticket yan. Kung gusto mo umuwi ng Pasko, i-book mo siya ahead of time kasi sobrang daming umuuwing Pilipino dahil I think parang 50% ng cabin crew sa Qatar Airways are Filipino. Tapos Indian, yun ang pinakamataas na population, Indian, Filipino, Thai. Tapos Korean, mga European. Ang dami, so you have to book it ahead of time. Like super ahead of time kasi seniority based siya. Sobrang daming seniors na Filipino na
cabin manager, cabin senior. So, agawan. Another thing, sobrang daming benefits, diba? Free ang uniform natin and free ang laundry. So, ang galing, diba? Hindi mo na kailangan gumastos. Kailangan mo lang bumaba ng hagdan, papunta sa laundry. Depende kung anong building mo. Kasi meron din mga building na walang laundry, kailangan nilang maglakad ng malayo. Yung building ko before, wala siyang laundry, kaya ako nagpalipat. Imagine, ang layo ng nilalakad ko, 15 minutes walk din yun ha. Eh paano kung nag-land ka ngayon, tapos kinabukasan, may lipad ka na. Pagod! Mas gusto mong humiga na lang. So paminsan, paulit-ulit na lang yung jacket ko. Kasi yung jacket naman, hindi naman siya ginagamit. Gagamitin lang siya actually habang papunta ng office, punta ng aircraft. After yung hubarin mo na yan eh. Kasi meron kaming apron na color blue. Hindi siya masyado ginagamit. Pinaulit-ulit ko na yan. Bawal mong labhan. Kaya meron ding free laundry kasi bawal mong labhan yung uniform. Kasi yung tela niya, nag-shrink. So, hindi yan pwede pag nahuli ka ng grooming officer. Papagalitan ka. Kasi dapat dinadala mo talaga siya sa laundry kasi alam nila yung magiging outcome eh. So, kapag lumiit yan, sumikip sa katawan mo, nakita ng grooming officer at in-offload ka sa lipad, warning letter ka. Kasi bawal yung sobrang mahigpit. Yung fit na fit sa katawan mo, yung talagang kikita yung shape ng katawan mo, bawal yon. In-offload nila yon. Kung sobrang strict yung officer, yung grooming officer, i-offload ka nila, and then wala, warning letter. Inulit mo ulit, warning letter. Inulit mo ulit, goodbye, termination. And hindi ko to sinasabi dahil lang, anong tawag dito? Sinasabi ko siya, yung mga termination. I mean, nangyari talaga siya sa kakilala mo. Kapag kasi sobrang dami mo ng warning letter, parang nagiging pasaway ka na. Kino-consider din nila yun eh, parang pasaway ka na na reason para i-terminate ka. And hindi ko to sinasabi dahil gusto kong sabihin. Marami ng instances na nangyari talagang gano'n. Nakakilala ko din mismo, yung na-terminate. So, hindi ako basta nagsasabi lang just because sinabi ko siya. One of the benefits again is we get 30 days leave in 1 year. Pero yung 30 days na yan, it is split into two. We call it winter and summer leave. So 15 days for winter leave and then 15 days for summer leave. Ayan yung month na ibibid mo. Kahit ano dyan sa month na yan, pwede ka magbid ng 15 days. Once na in-announce na ng office na it's open for bidding yung leave, magbid ka na agad kasi agawan yan kung meron ka mga wedding sa attendant or birthday ng friend mo or ng dad mo or ng mom mo para ikaw yung mauna doon sa bid na yon, ibid mo na agad yan once nag-release ng email yung office kasi agawan. Imagine 10,000 cabin kung mag-aagawan para sa isang date. Parang birthday ng daddy ko, birthday ng daddy mo, magka-same na date. So, agawan tayo doon. So, another thing is we have partner airlines under One World Alliance. So, if ever na gusto mo mag-travel sa ibang destination na hindi sakop ng Qatar Airways, sakop meaning hindi tayo lumilipad dun sa destination na yun. Meron tayong partner airlines. Marami yan. Hindi ko lahat kabisado, pero partner natin, hindi ko maalala. British Airways, ayan. Japan Airlines, I believe, yung mga 5-star airlines. Malaysia Airlines, yan, partner airline din natin yan. Ako natin, nila na lang, hindi na ako. So, if ever na walang Manila, ano ba ginagawa ng ibang crew? From Doha, magpupunta sila either ng Malaysia, or ng Hong Kong, or ng Singapore. And then from Singapore, gagamitin na lang ngayon yung partner airline natin. Singapore to Manila na. Magbubok sila. Medyo complicated kasi kailangan mo siyang i-email or kailangan na lang itawag na would like to book a ticket from Singapore going to Manila under Qatar Airways. I'm staff, ganyan, sabihin mo. Ginawa ko yan once lang. In-offload kami. Salbahe. Sorry, pero salbahe yung sabihin yung airline kasi nakalimutan ko. Baka mali yung mabanggit ko. Basta sa Bangkok yun, hindi niya kami pinasakay. Ang dalawa kami yan. Natulog ako ng airport. Oh my God! Yung friend ko, bumalik na siya kasi birthday dapat ng mami niya. 3 days off lang siya. So, nakain na yung isang araw niya. Hindi niya na mauwi sa Manila yun. Kasi 9 hours of flight, diba? So, hindi siya makakabalik na in time sa Doha. Nung araw din na yung bumalik na siya. Yung next flight from Bangkok to Doha, sinakyan na niya. Ako naiwan ako kasi parang 5 days off yata ako. Tulog ako doon. Oh my God, napakadugyot ko noon. Kasi maliit na bag lang dala ko. Hindi ko dala lahat ng gamit ko. So, doon pa ako bumili ng mga toothbrush. Ay, yung sabon pang hilamos. Hindi na ako nag-deodorant. Malamig naman kasi sa airport. Pero malagkit. Tapos meron pang occasion noon sa Bangkok. So, hindi lahat open. Hindi lahat ng stores open. So, struggle talaga. The next day, nakasakay naman ako. Pero maldita yung mga I don't wanna name the airline na lang. So, hindi ko na ulit ginawa yun. Meron kasi iba talagang in-risk nila eh. So, yun yung advantage kasi pwede mo magamit yung mga partner airlines. Another risk is, pagdating mo doon, hindi ka sure. Kasi chance passenger ka din. Pwede bang kumain kung dali? Tuyo na yung laway ko. Matulog ko, Beres! Dito ko!
Pagdating mo ng Singapore, hindi ka sure kung tatanggapin ka kasi hindi ka sure kung merong available seat sa'yo. So, chance passenger ka pa din. Talagang ano siya eh, patapangan talaga eh. May mga ibang European, even Filipino, talagang nire-risk nila makauwi lang. So, kung hindi, ayoko mong stress. So, yun yung isa sa benefits. Medyo hindi benefits. Pero benefits pa rin siya. Huwag mo lang kasi isakto sa peak season. And last but not the least, one of the best things is we have a medical plan. So, meron tayong health insurance or health card. Before, ang card namin is Alliance. And then, pinalitan na siya ng Alcoot. It's a Middle East insurance. Based yata sa Doha, if I'm not mistaken. I think that sums it all up, everybody. Yan yung content natin for today. I hope you liked the video. If you did, please give it a huge thumbs up. So, ayun lang. Maraming salamat po. Sana nagustuhan yung video natin. Follow nyo ako sa Instagram para makita nyo yung life ko before ako nag-vlog. Yung mga travels ko noon, ng cabin crew ako, para ma-inspire kayo, makita nyo pa rin mga bansang napuntaan ko. Because maybe one day, kayo na yun nandun sa pwesto na yun, sa lugar na yun, di ba? Pagbutihin nyo pa sa pag-aaral nyo, mag-work hard kayo para ma-achieve nyo yung pagiging international cabin crew one day. Kasi hindi imposible. Naman ako, hindi ako kagandahan. Hindi ako matangkad, 5'2 lang yata ako. Or 5'3. 5'3 lang ako. Hindi rin maayos ipin ko. Anyway, that's it. I'm gonna end the vlog here. Thank you so much for watching. And marami pa akong videos na gagawin. So, abangan nyo yan. Okay? Thank you so much, guys. I love you so much. Thank you sa mga nag-subscribe. Puso ka nagpapasalamat. And, dadami rin tayo. So, alam mo for sure magsasubscribe kayo. Thank you so much. I will see you on the next one.